Hi beautiful people, welcome back to my channel. Before we start, I just want to let you know that I accidentally deleted some video clips. Sa katangahan ng lola mo, sinubukan ko siya recover, then nag-download ako ng video recovery sa App Store. I thought it will work, pero yung mga videos ko doon, naging image na lang siya. But don't you worry, I will do my best to explain the process. This is the skirt that I purchased in thrift shop or Ukay-ukay. Ito naman yung old bag from Shopee, 69 pesos lang po siya dati. Dito ko po kinuha yung zipper tapos yung lace belt bag para sa ating damit. Inuna ko pong tinahi yung 7 inches na tinupit ko for my top or yung damit for this piece. Kung makita nyo po, natahi ko na po yung zipper tapos yung belt. Yan na po siya, tinahi lang po yung mga dapat tayin, tapos madali na po ilagay yung zipper. Then, yung belt, ginawa ko siyang strap para sa damit. Yung belt from the bag, given na po yan. Wala na po kayong i-adjust dyan. Ilalagay nyo na lang po talaga siya. Bigla ko na lang pong naisip na ilagay itong excess fabric po siya ng bag, which is may nakalagay na all you need is less. Ang cute po kasi niya. Tapos, gusto ko yung nakalagay na all you need is less. Kaya, sinubukan ko siya ilagay. Sorry po sa angle, tapos po sa lightings, then sa resolution po ng camera. Tapos na po tayo sa top. Ang next po is ang ating skirt. Because I love ruffles, naisipan ko lagyan po siya ng ruffles sa ibaba gamit ang lumang damit from Ukay-ukay at nabili ko lang po siya for only 5 pesos. For the ruffles po, yung width or yung lapad po niya is 4 inches. Tapos po kapag tinahi nyo na po, hindi nyo na po kailangan i-lock. For those who don't use sewing machine, ang pagtatahi lang po is running stitch. Kaya hindi ko na po nilock yung tahi para merong hihilain at bibigyan po kayo ng ruffles effect. While doing it, just be careful para hindi maputol ang sinulid. Pagkatapos sa ruffles, it's time for sewing. I use zigzag stitch for this process. Pagkatapos ng zigzag stitch, I add another stitch from the front, which I'm using straight stitch for the last process. Naloka ko, dai. Gusto mo yon? Stitch is stitch is stitch. Yan mga sis, tapos na ating skirt. Tada! I'm ready to aura this outfit na mga day. Opak, gusto mo yan? Opak, oh, lampot ka girl, lampot ka girl. Wala, bumalik siya. Hala, bumalik nga siya. May nakalimutan to girl. May nakalimutan to girl. Opak, oh. Opak, Ay, may paikot. Kabog. Wala. Ay, opak, oh. Oh, sino ka dyan? Sino ka dyan? Ay, nipis. Nipis. Ang nipis, mami. Baka lipunin ka dyan. Thank you for watching. Salamat na kensyon. Shishi kapong ka. Arigato gozaimasu. Kamsahamnida. Gracias.